Yan. Bali, tatlong drum yung pinupuno kasi dito. Hanap dito na tayo. Nag-dry yung motor sa bahay nila. Okay. Ayun po, good afternoon. At yun, pauwi na nga ako. At kasi nag-upload muna ako dito. Tapos uwi na ako dun sa bahay kasi may gagawin pa ako dun sa bahay. Ayusin ko yung gripo. Nandito yung motor ko. Yung sira kasi nung gripo ko, yung ganito, naputol. Tapos sakto, nagpalit sila ng gripo dyan. Dyan kila Palawan. Tapos ito, hiningi ko kay Joel, kay papa niya. Ito na lang ipapalit ko kasi mahal pala yun. Mahal pala to pag binili sa hardware, sabi ni Kuya Tugsok. Nasa 500 pala to. Kaya ito muna. Pero medyo ano na pala to, lost thread. Ano yun muna. Gamitin ko muna pansamantagal. Bang wala pa tayong budget. Amoy! Bahay ni Chinchin. Dito naka-parking. Tatay, ayun. Magkalis lang nila kasi bibili daw yun ng mga plato. Gagamitin dito. Amoy! Kabi muna. Uwi muna ako. Pwedeng pagsalamin ano. Gandang bahay na to. Barracks. Okay. Yan po. Diretso na ako dun sa bahay. At sana yung salamat sa mga viewers na patuloy nanonood sa aking mga vlog. Yan po. Let's go. Dito na sa bahay. Anak to. Anak. Mga manok ko. Alaga ng anak ko. Asawa ko. Sana gumana pa to. Hiningi ko, binigay sa akin nung kapal ni Palawan. Ito try natin, sana gumana pa. Ayusin ko tong gripo. Bali magbihis muna ako. Ay nako. Para di mag-igib-igib. Ludi balyon ka na Ludi. Ha? Para pakbag Sila, ang samantala. Kuwari dapat sa libi, babakalan. Para saan babakalan? Ang dapat. Ha? Ay, sa labo. Putol pa ga. 500 pala. Ayan, ayusin na natin to. Treat. Base grip para maikot. So, gripong saday. Dali. Madali. Hindi mo alis. Talaga alisin lahat. Galing trabaho agad. Wala ng tubig sa loob. Ay. 13. Ang 12. Wala ka pang 12.
Yun pa. Ito sa bilo. Ba? Nagka. Ay! Ito supplies. Supplies. Ito muna doon. Ito yung pula. Para mas matilyo anda. Ya, ice cream. Sabay na. Ito niya. Tiba ka naman. Yan. Sana gumana to. Kasi mahirap magigip-igip. Yung pa naman yung pinakang importante sa bahay, yung tubig.
Ano na? Tasubok lang, tasubok. Pag di kumana, talagang bibili. Mahal. Pwede ka sa na kasi ano? Ano saan? Oo, gabay. Ay, bukas. Baka mahal. Hindi mo na kumain. Testing ko lang. Ay. Tanong. Tanong. Plus. Tindihan mo, maulgan ako. Iba mo. Iba ko naman. Ito sa kanina, naguban na lang. Nagkaroon na sa unang at ito na ulog. Ang ulog na nakapispis ka ito. Karin. At ito. Adi? At ito. Sabi mo. Kapispis adi? Oo, nagkara-ulog-ulog. Pero saan dapat adi? Wala dapat ah. Tatanggal ko lang. Yan.
Tidak testing. Mga tol, basa. Ini dia. Ano? Ngayon, pinabarang ganito. Ini satu kan? Sandok lang. Tabi. Sana. Kemana? Alam ko mga anak ka, hirap magtigib-tigib. Wala. Yan. Doon. Ay, meron. Thanks. Okay, salamat. Kasi pala. Ha? Naputol. Pum. Putol. Salamat na kahingi tayo. Kanino galing? Yung kila, Palawan. Ay, Palawan. Salamat kay Joel. At Ang hirap hindi ko lang. Kung bibilin kasi nasa 500 din. O, wala tayong budget eh. 500 pala to. Oo, Ano ba? yan. Naputol yan, ganyan. Yan kasi, ito daw. Ganyan yan, oh. Grabe, pis-pis. Ano yung Tracy? Ipitan ko to. Place na lang, place. Okay, tiigib kami dun sa kabila. Ay, thank you. May gripo na din. Okay, dun yan po, at naikabit ko na nga. Siyempre, kasi wala na rin tubig dyan. Mag-iigib na ako. Mamaya na. Mag-iigib na ako. Para duro-diretso yung pahinga ko. Diretso yung upo. Ibalik ko na yung mga gamit. Ayan. At mag-iigib na ako kasi wala ng tubig dyan sa CR. Tapos dun sa lababo wala na rin. At nag-iigib lang daw yung asawa ko dyan. Ginamit na yung balde na maliit yung balde na yan. Ayan, may tugtog yung kapitbahay namin kaya medyo ipo-forward ko na lang to o kaya papatukan natin ng ibang tugtog yung hindi copyright. Pasensya na po kung mga viewers na yun, nagsasabi minsan pag maingay, may tugtog kasi ganun po, makaka-copyright po kasi pag di namin ginawa yun. Yun, salamat. Kanina nga, naligo ako kanina umaga. Pinaligo ko isang balde lang. Ay ma! Bali, tatlong drum yung pinupuno kasi dito.
yan at tapos na akong mag-igib. Yan, puro na may laman yan. Dito si dalawang drum. Apat na balde. Bali 5 balde, tapos itong planggana. Tapos dito naman sa lababo namin, isang drum. Yan. Bawat isang drum, 4 na balde yung nailalagay dyan. Kaya ako nilalagyan yun kasi para pag nagsial ng anak ko, hindi na sila mag-iigib, dyan na lang. Tapos kung gustong maligo, dyan na lang. Yan. Hindi na naligaw ko sa balde lang. Ba, okay na? Wala ka ng problema? Ano pa? Ano pa? Ano to? Yung ugat mo. Tinago ko. Aray. Ganyan talaga yan. Oo. Mayat ka na kasi. Diet. Yung ano. Ito, ipasok mo. Huwag na. Bukas na. Pahinga ka na. Ay, okay na. Gandang bumbahan ulit, oh. Siyempre, maraming salamat kayo kaya talaga kay Kuya Joel. Ano talaga, Ano? napakagay ng kapalaran. Oo. Hindi na natin binili. Kahapon talaga, naku, tuloy naglalabang ako. Ba, okay na? Kataon pa, na may Tapos sinabi mo sa akin, gabi na. nakalimutan. Action lang talagang kailangan natin. Oh, yan. Parang ko na ayos na. Ayan po, at ang inito lang vlog na to at maraming salamat. Maraming salamat kay Kuya Joel. Yun. Sige po. Bye-bye.